na mag-birthday si SL and Ate Ate. Happy birthday! Sinandaya to eh. Happy birthday, both of you po. Oh, hindi naman sumbatan gitawag ko. Ang mag-sister na mag-birthday. Isa pa. Asan na yung si ano sa ulan? Tinatawagan ko, di naman sinasagot pati message ko. Alam mo, Esel, para ikaw yung nanay. Ang ate mo bagets na bagets. Ganyan talaga yan. Ano yan? May nanay na nagpapauwi ng mga anak. Ang dali ka. Yari kayo sa nanay nyo. Gala kayo ng gala. Sagutin. Sabi ko, parang yung naglapat siya na pinagpagalitan ng nanay. Ay, yung cake ilagay doon sa may ano. Ate, meron pang wine dito. Pag mga form na nag-broken na naman sila nagkakaroon. Alis tayo mamaya ng lamok. Okay naman si lamok. Alam mo, sumbatan. Wala pa siya? Alam mo, sumbatan. Saan yung sa Nandun na. Wala ka kanina dyan.
Pag-picture ka na ngayon, para di ba siya? Oo. Sinasagot. Ikaw muna. Walang kindan. Tanggalin mo na kasi yung ano mo. Para sexy. Ganun mo na lang sis. I-open mo para sexy ka din. 1, 2, 3. Okay. Okay naman. Ako na, model na yung kapatid mo, di pa lang? Ay, natalo ko na. Kaso ano, wala na yung bike. Before guys. Ay, nawala mo na. Dahan. Yan po yung kapatid na my birthday celebration. 1, 2, 3. Victoria tayo. Okay. Nakikisama din ang hangin eh. Okay. Nakakakuha naman. Ang ganda ng Oo, minessage ko pa, call ko pa, wala namang sagot. Wala namang sagot. Ay, baka nandyan yung phone niya. Ilang picture ng ganila. Okay lang tayo, naligo. Nasasagot. Baka nandyan yung phone niya. Ay, ito kanisi ka importante. O may tulad sa yun. Ako nagbayag mo person. Ako nagbayag mo person pa ulit. Tawagan man man eh. Oh, ang daming call. Wala. Baka nandyan yung phone niya. Ako yan, alam mo kung saan nakagay. Kita medyo ni bag na baka adapta. Tignan mo nga, te. Tignan mo kung may nagre-ring dyan. Wala, dala niya. In another phone siya, may katawagan. Naintindihan na niya yun. Ina, ang importante ano kayo? Dali na. Hindi na kayo, kaya na tayo. Para kayo magjowa. Lalaki siya. Oo, lalaki ako. Kaya nga. Hello po, taga Hilton Malaan. Ay, hello po. Hindi ko na. Hello ka na. MJ ate, MJ. Ayan na yata siya. Oh, siya na yan, siya na yan, siya na yan. May ibang Kanta-kanta tayo. kain muna. Mga Simpson. Charot. Tangan to? Meron yan, meron yan. Wow, nakaka sila. Sabi ko sa bibili later sana tayo kanina sa 7-Eleven. Hindi ka nabili? Nakalimutan. Kasi namihi ako, hindi na kita pupuntahan sa doon na lang ako. Top up lang din ako. Uy, mga nangyari. Parang naligaw mo ah. Ang tagal ko. Nakakawa naman, be. Hinanap mo? Nahulog. Siyempre, hinanap ko. Yung? Ikaw niya. Oh, tara. Pumalis. Garang-garang ko. Ay, Wala. siya yung sa birthday. Happy birthday. Di ba kinakain? Sabi ko kasi. Kain na, kain na. Yung mga natin pa, kain na. Kasi yung Kunin mo na. kain na tayo mga natin.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! God bless you, both of you sisters. Sige, sige lang, sige lang. Paula, ikaw. Pang-diet. Ah, sige, Bek. Sige, te. Kaya in-centers. Anong oras na nagiging? Antayin pa kita mga. Ano? Kaya nga. Iwan talaga eh. Ito po, may bangos, lumpia, dinakdakan, ay, gulay, pansit. Alam mo yung gulay na yan, 95. Yan lang. Ha? 95. Dapat nagpaluto ka na lang dito. Ano na lang sana? Hindi ko alam eh. Ito 100. Yes. Ang aga lang naman kasi sinabi nyo, alas 7, kaya hindi ako Isang bangos, 65. Ito, 100. Yung pancet, 100. Mahal naman. 95 naman. Bilis nga, be. Yan po, pagkain Sabayin mo na, namin. sigod na lang. Lumpiang Shanghai, puto lang. Yan po. Tama na po yun. Tapos ang tagal-tagal pa. Dapat, nakalitan nyo. Mag-mute muna ako kasi may mga kanta dito. Kaya, kain po.
Yan, 600. Saan po pupunta na lang saan tayo sa ano? Sa Syria. Ah, oo. Next time, alam ko na. Di balikan ano? Balikan birthday mo? Happy birthday. Happy birthday to. Happy birthday. Awa pala yung resibo. Ayan, si ate, hindi pa pala nakakain. Ganyan yan. Tapos na kami.
Sabay kami isi kano dyan, glass kante. Kasi aji brand na, one wire na. Kuna na laylay ka Aji na sa sa suna, nagkasane, nagkurang. Well, wala ko na ag-wire ka tapno maipuso. Uwan. Ayun na, kasali kaya po dahil puna-undak kami nakanayon at apnukwa. Anya mo tasuot mo isil, nagpangit, medyo kasi wala din asong kasday. Gusto mo ba? Karon kanya. Alis, oh, Pwede sige, ata sige. kita manik Next sa time. nakuratan niyo. O, di ba? Nung sinabi mo yan, umuwi ako, magtingin ako ng medyo may wear niya bla para ano. Tignan mo naman ngayon. Medyo ba? May wala yan na nga maganda. Pay purpose ay. Para yung playlist ba? Yung playlist labas. Yung walang wire. Yung parang ano. Eh, sabi ko naman, ang laki naman ng susong ko, magwawar